Bulungan Beach, Pangasinan. Pumasok ko. Maligo ko na po eh. Bawal nakabrief dyan. Tayo ngayon sa Bulungan Beach, Pangasinan. Daming naliligo. Lalakas ng alon. Dito tayo. Painit tayo dito mamaya. Ha? Meron pala sila dun, maligo ka na. Para si Gardo. Maligo ka na dun, oh. Si Gardo. Matso. Taas ng alon. No? Bakla kasi rin. Diyan ka lang sa gilid eh. Hawakan kita, dalawa naman tayo maliligo. Ay, bakla ka talaga. Kasi malakas ng alon. Dadaling ko yan sa malayo. Yan o. Mahirap ang ganyan, malakas yung alon. Bawal ba dito kumain? Hindi. Ha? Yan na yun. Balik na ako. Ano ginagawa mo dyan? Ba't nilalagyan mo ano? Pa mo?